Yeah, welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa Camaligan River Park kung saan bukas na yung hanging bridge. So hope you enjoy my vlog for today. So for those who are new to my channel, please subscribe to my channel and also hit the like button and also pati yung notification bell pakipindot na rin para makita niyo yung mga bagong mga i-upload ko video.
Okay. Maalog pala ito. Okay, I'm almost in the end. Pero mo ba balik na? Pesos. Okay, andito ako ngayon sa may isda. So this is yung yung bridge. Yung kabila, yung Camaligan. Nandito sa Christmas tree. Isa after kong tumawid sa bridge, umakyat dito sa istang ito. Now babalik ako, so hintayin ko makabalik yung bangka.
basa mo yun. Hindi, masod sa akin. Ano ba masod? Hapit na sana. Ha? Baso? Sasabi. Ha? Okay, what a tiring night. So, yan, dito na magtatapos ang aking video for tonight. So, hope you enjoyed kung ano meron dito sa Camaligan, especially sa Camarines River Park. So, andito na ako ngayon. Maghihanap nila akong masasakyan na tricycle pa uwi. So, for those who are new to my channel, please hit the subscribe button and also like my video. Again, thank you very much for watching and I'll see you again in my next video. Bye-bye.